Hello guys, what's up? This is Latinfina again. Game challenge. Game challenge tayo today. 3 minutes and base makeup guys. So, hindi na natin hindi na natin pwedeng patagalin. Kailangan na natin umpisahan agad kasi 3 minutes lang guys. Okay. So, yung kailangan natin ito sponge at saka to foundation from Sephora. Nagmamadali ako guys. Wala na. Okay. So, kasi nga 3 minutes lang eh. Ayan, ginagawa ko na yung salamin yung yung camera ko. Yan. 3 minutes to 4 minutes tayo guys ha. Okay. Wala na eh. Kasi game challenge tayo today. 3 minutes to 4 minutes lang yung face foundation. Pero guys, technique ko sa inyo. Sa makeup lang to ha. Game challenge for makeup for 3 minutes. Huwag niyong gagawin magsisipilyo kayo ng game challenge for 3 minutes. Huwag kayong magsisipilyo ng ng 3 minutes lang. Ano ba yun? Sa foundation lang to ha. 3 minutes. Yan. So, 2 minutes na tayo. 2 minutes na tayo. Ang ganda pala guys pag nagpa-foundation tayo. May dito ng konti. Pero kailangan talaga magmamadali tayo kasi 3 minutes lang eh. Huwag yung gamitin magsisipilyo ha, ng ganito na 3 minutes lang. So ayan yung 3 minutes natin. Ayusin pa natin ng konti ha. Ayan. And then, maglagay tayo ng first powder. Minutes lang. 2 minutes na yan. 2:51. Okay. Pasok! Pasok tayo guys. Ganon. Yung face foundation natin. Base foundation natin na ganito lang. Oo. Ganon lang siya i-touch. Okay. Thank you for watching. This is Latinfina. Diba sabi ko sa inyo, game challenge for 3 minutes lang. Okay, 3 minutes. Challenge. Base foundation. See you guys. Thank you.